Hello po mga ka-foodie beef! Today kakain po tayo ng Pinoy breakfast. Meron po tayong ditong paksiw na bangus at ayungin. Fried dilis, tinapa at tuyo at itlog. At meron din po tayo ditong spam, pritong talong, crab and corn soup, at syempre garlic rice. Isa na nang pong special na araw ngayon dahil sa pangalawang pagkakataon, makakasama po natin sa online collaboration ang ating kaibigan sina Jennar16. Sina Jennar16 po ay nakabase po sila sa Paris. Couple po silang nagbumukbang. Kaya sana po supportahan natin sila at huwag kalimutan Subscribe. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanila, panoorin natin to. Wow, baby loves, parang Jollibee nga to. Pwede na. Hayan guys, napanood natin ang ating kabalen na si Jennar16. Opo mga ka-foodie beef, sana po supportahan natin sila at huwag kalimutan Subscribe. Ayan. So mga ka-foodie beef, bago po tayo kumain, mag-pray Pray muna muna tayo. po tayo. In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Amen. Ayan. So, malinis na po yung kamay namin at kain na po tayo. Kain na po tayo. Ayan. Ito. Dito tayo kakain. Ayan. So, may suka din po kami dito para sa tuyo. At Dalawa saka po yung ketchup. ating excuse me. Dalawa po yung tuyo natin. Yung tuyo po natin, yan, sun-dried. Yung isa naman po ay pinausukan po, tinapa. Ayan. Kain na. Kain na po tayo. To, unahin ko itong itlog. Ako din, gusto ko yung egg Ayan natin. ang masarap. So, sabay tayo. Mga kapudibis, ang unang subo ay para sa inyo. Jennar16, para sa inyong unang subo. Kain po. Ayo. Sarap. Ang daming garlic, fried rice. Sarap. Wow, sarap. Meron tayo soup dito. Anong gusto mo? Ulo o buntot? Buntot na lang. Ako yung ulo. Sarap. Masarap talaga pag ito yung almusal mo, yung paksiw na bangus o kaya ayungin. Yan, masarap yan. Tapos fried rice. Saktong-sakto, malamig sa atin kasi Umuulan. umulan. Tamang-tama nga. Sarap po. Oh, may okra. Ito yung ayungin. Sa Kapampangan, likawok. Ayan. Ito yung gustong-gusto ni Ni Bossing. Bossing. Ayungin. Gusto niya yan, no? Gusto niya yung malalaki. Dahan-dahan lang dapat kumain na ito kasi matinik guys. Maano yung tinik niya. Hindi ako marunong kumain yan kasi madalas natitnik po ako. Kaya isa na lang kakain yan. Yung malalaking tiyan, sigurado doon guys, maraming maraming puga ba yun? Puga sa Kapampangan. Itlog. Itlog sa Tagalog. Kapampangan. Puga. Jennar16, maraming salamat po sa pangalawang pagkakataon. Opo. Sina Jennar16 po ay, si Jen po ay taga Laguna. Si Nars naman po ay taga Bulacan po si
Jen, sorry. Si Nars po ay taga Good morning, Sun. Good morning. Good morning, Sun. Ay, Morning Sun. Morning Sun. Malapit lang yon. Oh, Morning Sun. Kapampangan po talaga si Nars. Tikman natin tong dilis, guys. Oo. Mababait din po sila mga kaputibis. Kain muna tayo. Alam mo ba yon? Ba't mo inamoy? Kinakain yung tuyo, inaamoy. Ganda dapat. Nasaan yung tissue? Ang sarap ng ano. Sarap. May talong tayo dito. Tignan mo. Morning na morning talaga. Ano yung tumutulahok yung mga manok. Ay, gusto ko magpasalamat kay Jen Jack Aiden ASMR sa ating online collaboration. Nakakatuwa kayo. Maraming salamat. Pinainggit kay mo ano sa din? hotdog. At kay Bobby and Rocky din po. Thank you so much po sa online collaboration po natin nung isang araw po. Yes. Di po namin kayo di po kami nakapagpating kasi po yung film po namin ay ano yung advanced film po namin. Tikman natin tong pinausukan. Tuyo. Sina Jen Jack kayo din nakakatuwa sana. Tatlong beses ko pinanood, guys. Ako hindi ako 4. Tawa na akong tawa. Tawag ng tawa. Sarap ng hotdog. Nainggit mo ako doon. Lalos na kapag malaki, di ba? Ayoko yung pula. Gusto ko puti. Kala ko yung maliit ang gusto mo. Hindi. Hindi ka mamabulunan sa maliit. Gusto ko malaki. Sarap ng tuyo. Ingi ako na talong. Oh. Talong. Mga kapodibis, supportaan po natin sila. Jennars. Jennar 16. Apo. Ano po, bisitahin niyo po sila, nagpapalaro din po sila, sina Jennar 16 po. Yung pong mahilig maglaro po ng punta na po kayo sa kanila. Nagpapagames po sila. Talong. Tuyo naman tayo. Alam mo sa tuyo, wala akong tinatapon sa tuyo. Lahat Sarap. kinakain ko. Sarap na Sarap. Yung bangus masarap.
Kaso lang, matinik. Kaya kailangan dito, dahan-dahan lang. Dito, oh. Yung buntot talaga matinik. Kaya dahan-dahan. Masarap to, guys. Lalos na kapag malalaki. Alin? Ito. Yung ayungin? Ayungin. Si Bossing nga kinakain yan buo eh. Si Bossing. Hindi naman ako si Bossing para kainin kong buo. Diba? Alam ko na kung sino ka. Ay. Alam mo na lang yung ano si... Sino? Pangalan ng Pauline? asawa niya? Si... Pauline Luna? Oo. Pauline Lungo? Pauline Lunga. Daw si talaga. Pauline Luma. Sarap. Ano pa sa atin, no? Magtitalao. Di tayo nagkape kasi meron naman po tayong crab and corn soup. At yung pong ano, may nagtataka po sa amin, bakit daw po kami bumubulong. Kasi po yung kakulab po namin ay nag-ASMR po siya. Kaya kami po bumubulong kahapon ni PPM. ASMR po yun sa mga hindi po nakakaalam. Tinry namin. Marunong kami Mag-ASMR. ASMR. Di ko kayang ganon. Si Gen Nurse 16 po, pagkatapos po namin, lipat po kayo sa kanila. Mga ka-foodipis, supportahan po natin yung kabalan namin. Masarap po yung mga pagkain nila, siyempre dahil nasa Paris sila, di ba? Bongga yung pagkain nila. Napaka-sweet nila, guys. Sweet nila. Couple nga, di ba? Meron nakakakitang couple na hindi sweet. Sino? Hmm? Sino? Kapitbahay namin. Araw-araw sinusuntok. Hindi sweet yun. Baka lambing nila yun. Ganda yun. Kaya ayaw ako magkanon. Sarap. Wala na akong rice. Sarap na. Wala kami masyadong panghimagas ngayon. Wala kami prutas kasi napakamahal ng ano ngayon. Habang kumakain si BBM, gusto po namin magpa-thank you sa aming mga members. Sina It's Me Gergine, Joby Tenorio, nag-avail po sila ng Silver B, at si Jenja Kaiden at kay Lunch Break ASMR, nag-avail po sila ng Golden B. Ayan, thank you so much po. At thank you so much din po sa mga nag-super chat po sa atin. Sina It's Me Gergine, Bajeng po, The Royal Vlog Mukbang, Remis TV, Watkins. Ayan, thank you so much po. Please mga ka-foodies, supportahan po natin sila at huwag kalimutan mag-subscribe po. Bisitahin niyo po sila at syempre,
mag-ano na din po kayo. Masasarap po yung mga pagkain po nila. Lalong-lalo na sina Jenja, Kaiden, at It's Me, Gretchen po. Nakakatuwa po sila sa ASMR po. Nakakatuwa sila. At shout out din po sa mga viewers, sa mga avid viewers po natin kahapon. Imelda Ramos, Miss Cecil White. Thank you so much po, Miss Cecil White, sa laging pagsuporta po ninyo sa amin ni BBM. Pinay Ilocana, Pinay Ilocana forever. Albert Canvas, Daniel Balmeter, Ana Aruna Channel, Eat with Kathleen, Bella Cruz, Jedax Food Trip, Jessica pala from Cabanatuan City, Elena Sita, at saka pinapa-shoutout din yung family niya, Sita family po. Ayan, at syempre kay Tita Teresita Sia. Thank you so much po sa panonood po at Maraming support. salamat po. At syempre sa mga friends po natin, kahit wala po silang channel, lagi po sila nagsusupport sa atin. Sila, Abby Calderon, Let Calderon, Grace Calderon, Rachel Calderon. Ayan, Calderon family. At kina, Christine Ogawa. Tawa ng tawa sa atin si Christine Hello po, Ogawa. Ma'am Christine Ogawa. Ayan. Thank you so much po. Nakakatuwa din po yung mga message nyo sa amin ni BBM. Thank you po. Kay Brenny Lagangan, Mamita, thank you so much. Magpagaling po kayo, Mamita. Opo, Mamita. Wag lang masyadong tutok sa sa cellphone, Mamita. Pagaling ka na po. At kay Catherine Gabiola Vlogs, Kabalen, thank you. At kay Jocelyn Salalila, at kay Sheila Rojas, at kay sino pa ba? Jing Suyat, Nancy Susan, Fernan Constantino. Ayan, thank you so much po Thank sa you so suporta much po po. ninyo. At syempre sa mga silent viewers po natin at mga Pinoy mukbangers, yung mga friends natin. Thank you so much. Thank you so much. Lahat po kayo, mga friends ko, sina Mother Shingu, Animes TV, Lace Lafang Channel, Ma'am Shirubi, Alfie Aldubino, Frenny, it's Lenny, Jeffries Chris Chow. Chow, Hello at po. kay Beshi Simply Ching. Ayan, thank you so much po. Sa lahat po kayo sa mga kaibigan po At natin. sa mga Pinoy mukbangers. Ayan. Yan. Shout out sa inyo lahat. Thank you so much. Ayan. January 16 po mga kapudibis, please pagkatapos po namin, lipat na po kayo sa kanila at mag-subscribe na po kayo. Yes. Masasarap po yung pagkain nila at mababait din po sila. Sana po supportahan niyo po sila. Ayan. Maglilinis lang po kami at maglalaro tayo, guys. Apo, magliligpit lang po tayo. Yes. Ayan. Bye-bye. Ayan, malinis na yung kamay namin at maglalaro tayo ng Tinapay Challenge! Ayan, dahil pang malakasan po yung game natin, kinailangan pa namin mag-renta ng gym. Yes. Sarap lang. Nasa kabilang kwarto lang po kami. Mm. So yung laro po natin ay kailangan po makadalawang kagat. Tapos yung kamay nasa upuan, nakahawak sa upuan. At bawat po ang nakadekwatro ang paa. Kailangan diretsyo. Yes. So, pag nakadalawang kagat ay siya na ang Panalo! So, Kaya mga kapudibis, start na tayo! game na! Alam mo, nagpa-medicare pa ako dito. Pinaghandang ko talaga. Ayun, wala akong pakialam. Kahit anong ginawa pa. Kailangan makagat ko to. Ang sakit ng paa ko. Nakakamawi. Grabe. Sakit ng paa ko. Hirap. Pagod ako. Pag malakasan nga to. Pinagpawisan ko. Sarap. Nangilan ko ha. Sarap. Buhay pa kayo pa ako.
Nurse na 16 ha! Tignan yung ginagawa namin. Sarap! Wala bang kape? Hinahanap mo. Nakagat mo na! Aray! Aray! Aray ko! Nanginginig na ako. Pinagpawisan na ako. One ka na? Aray! Wala. Kapagaling ko. Tumanda ka, tinapay ka. Mahuli lang kita. Parang ano lang yan. Sa pag-ibig. Kailangan mong paghirapan. Bago mo kayo. Wow! Nakikita nyo guys, malaki lang yung bibig ko. Pero nahirap. O, isa pa lang? Dalawa na? Ay! Ikaw nanalo? Oo. Ano ba? So, Ayan mga kapudipis. mga kapudipis, ako yung nanalo, nakadalawang kagat na ako. Ang hirap nito, pinagpawisan talaga kami. So mga kapudipis, Gender 16 ko, supportahan po natin sila. Pagkatapos po namin, lipat na po kayo sa kanila. At syempre, huwag din po kalimutan mag-subscribe. Supportahan po namin sila. At sa mga Pinay Mukbangers din po, supportahan po namin sila. At kami din po, please, paki-visit na din po yung Facebook page po namin. At yung TikTok, Bida BBM. At kayo din. At may TikTok na din po yung The Foodie at saka Instagram po, yung visit niyo po yung Instagram po namin. So, baka Foodie, paki-click na din po yung notification bell namin para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Thank you so much po. Please don't forget to like, Share, and subscribe. Thank you.